Formal nang binuksan sa publiko ang La Union Books and Art Exhibit na matatagpuan sa SM City La Union sa San Fernando City, La Union. Swak ito sa mga book lover dahil sa iba't ibang libro na mababasa kung saan tampok ang mga lokal na manunulat mula mismo sa probinsya. Nagbahagi rin ng inspirasyon ng ilan sa mga manunulat ng libro. I started researching. I went to the National Library. I went to San Agustin. And this is how I was able to get the ancestry of the Ortegas. This is where I was able to get stories about and weaving it to his life. This, therefore, is what I have there, the second edition of The Vanishing Breed. And when I was about to print it, I wanted to change the title. Vanishing? Vanished na yata. With all of this corruption that we hear, is it already vanished? And I said, no. I have hope that we still have politicians who are dedicated to good governance, to good public service. And so I did not change the title. Kadagitoy nga exhibit, kat matanawan tayo tinabak ng napakasarsaritaan, iti probinsya tayo nga La Union. Noon niya, iti napaspasamak, iti naglabas. Kat mamuan tayo lang ang apol kadagitoy, babaan kadagitoy, na isurat na ilanat, kadagitoy, na liblibro. Inawis tayo apo. Dinaluhan ang aktibidad ng mga learners sa probinsya na hinuhubog ding maging manunulat sa susunod na henerasyon at spoken poetry competition. Ang mga kalahok in full costume pa sa kanilang performance. Mamangha din sa galing ng mga local artists sa art exhibit, gamit ang iba't ibang medium na idetalya nila ang kanilang mga obra. Ang paglikha ng mga sining, isang paraan ng self-expression at creativity ng mga artist. Ang piyesa ko, bukod sa konsepto, meron din po siyang infused din po siya ng technology. So every time we scan the whole image, it works like a QR code. So kapag na-scan siya, yung buong image, gagalaw po siya with augmented reality animation. Bukod sa proseso ng pagpipinta, using traditional paintings like paint like acrylic, gumamit din po ako ng technology to overlay po yung animation. Nabigyan din ng pagkakataon na ipamalas ang husay ng mga amateur photographers sa litrato contest. Magtatagal ang exhibit hanggang December 6. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.